Mga kwento ni Thelmo <laughs> Mapagpalang araw sa inyo Sir Seth Itong kwentong ibabahagi ko ay tunay na karanasan namin ni nanay at tatay Ako si Robin Sa katunayan, ikikwento ko sa inyo ay yung naikwento ko na po sa asawa ako, ko. Maging iilan sa mga kaibigan ko. Isa ito sa mga karanasang hinding-hindi ko malilimutan. Kahit na tatlong dekada na ang nakakalipas. Tungkol ito sa mga pamilyang may lahing aswang. Sa Pangasinan, kung saan nagpaparami sila sa pamamagitan ng pangahawa sa maniwala kayo't sa hindi. Munti na nila akong naging kauri. Isa ako sa marami na nilang naging biktima. Mabuti na nga lang at naagapan kundi baka hindi ko na maikwento sa inyo. Itong karanasan ko gawa ng malamang sa malamang. Isa na ako sa mga kinatatakutan ng mga tao. Ang masakla pa, baka may mga nabiktima na rin ako sa panahon yon. Siyam na taong gulang pa lamang ako noon. Wala kaming permanenteng bahay. Palipat-lipat kami ng tirahan. Kung saan madistino si tatay, doon kami tumitira. Nangungumpahan lang kami sa malapit na paupahan kung saan siya nagtatrabaho. Isang sundalo ang aking ama, kaya kung saan-saan talaga siya nadidistino noon. Nadistino na nga si tatay noon sa Pangasinan, kaya naman doon muna kami tumirap. Masyadong mahal yung mga apartment doon at paupahan kaya naman humanap kami ng mas mura. Sa aming paglalakad-lakad, habang naghahanap kami ng tirahan, ay may nakasalubong kaming matandang babae na siyang nagrekomenda sa amin sa bahay na hindi umano'y pinauupahan nila mag-asawa. Bahay umano'y yun ng kanyang kapatid na nabakante gawa ng umalis na umano'y ito at nanirahan sa probinsya nila sa Maybisayas. Ang sabihin niya sa amin ang halaga ng upa ay kaagad na nakumbinse si nanay at tatay. Kalahati lamang kasi nito yung upa ng mga nauna naming napagtanungan. Sinabihan kami ng matanda na sumunod kami sa kanya para maipakita niya sa amin yung tinutukoy niyang bahay. Sumunod naman kami sa kanya. Hindi namin akalain na yung tinutukoy niyang bahay ay may kalayuan sa bayan ay naman sa kanya. Wala umanong pumapasok na sasakyan sa lugar na yon. Kaya wala kaming ibang magagawa kundi maglakad. Madamo at makipot ang daan papasok doon. Para yung malawak na bukirin. Kung saan napaliligiran din ng mga malalaking halaman. Maganda at nakakatakot yung kapaligiran. Pero nakakatakot din dahil sa layo na ng lalakad namin ay wala pa akong nakita mga bahay. Nakapagtataka. Dahil pare-pareho na kaming hinihingal ni nanay at tatay pero yung matandang sinusundan namin ay parabang walang kapaguran sa paglalakad. Hindi rin ito bumabagal. Sa tansya ko noon, nasa 70 na ang edad nito. Gulubot na ang balat niya. Puro puti na rin yung mahaba niyang buhok na halos umabot na sa sakong. Nang makarating kami sa sinasabi niyang lugar, nakita namin na may maliit na komunidad doon kung saan napakapayak ng pamumuhay ng mga tagaron. roon. Karamihan sa bahay nang naroroon ay mga kubo lang. Bali yung dalawang bahay lang ang konkreto at simentado. Yung malaking bahay na nasa pinakadulo at yung bahay na ipinauupa nila sa amin pati nga yung bahay ng matanda na nasa hindi kalayuan. Gawa lang sa kawayan. Sakto lang yung laki ng bahay na pinauupan nila sa amin. Meron itong dalawang kwarto at maliit na sala. May maliit na banyo rin sa gawing likuran. At sa hindi kalayuan ay merong balon na mapag iikiban Napagpa ni nanay at tatay na doon na lamang kami tumiranon. Malaki kasi ang matitipid nila kung doon kami mangungupahan. Sobrang mura lang daw talaga nun. Tapos ay konkreto pa at kompleto na rin sa kagamitan. Merong mesa, upuan, bawat kwarto ay may papag. Meron na rin kalan na pangkahoy at uling. Hindi na namin po problemahin ang lutuan. Ang problema lang talaga namin ay yung layo ng nilalakad papunta sa bayan. Si tatay lang naman ang madalas sumalis kaya siya na lang ang namamalengke. Nataon naman na bakasyon noon kaya wala akong pasok. Isa pa, hindi pa ako na itatransfer noon sa mga eskwelahan doon. Sa loob ng isang linggong paninirahan namin doon, ay may mga napansin na kami ni Nanay. Nagtataka kami kasi kakaiba yung mga kinikilos ng mga tao roon. Sa tuwing umaga, sobrang tahimik sa lugar para bang walang tao sa buong paligid. Sarado ang lahat ng mga bahay kung saan pati ang mga bintana nila. Hindi rin nakabukas. Yung tipong wala ka talaga makikitang nakalabas ni isang tao. Pero sa tuwing sasapit na yung hapon, makikita mo na napakarami ng taong nakalabas sa kanika nilang bahay. May ilan pa nga akong kaidara na gustong gusto kong maging kaibigan pero sadyang napakailap nila sa akin. Ang nakapagtataka, sa ting maririnig namin silang naguusap-usap, may sarili silang salita na malayo sa salitang kinagamit ng mga tagapangasinan. Hindi pang ang wika nila. Hindi rin naman ilokano. Basta, Kakaiba. May mga pagkakataon pa nga na habang nag usap sila gamit ang sarili nilang lingwahe. Bigla na lamang silang titingin sa amin ni nanay pagkatapos ay biglang ingisi. Kung minsan ay naiilang na lamang kami. Sa tuwing sasapit naman ng gabi, napakarami naming naririnig na ingay at mga kaluskusan. Ang nakakatakot pa, sa tuwing magigising kami ng 10 oras ng gabi, ay nakakarinig kami ng mga umaangil na parang nagmumula sa malalaki at mababangis na hayop. Kung minsan, nakakarinig din ako ng mga pagaspas ng pakpak. Sa ting ikikwento ko yun kay nanay, ay sinasabi niya na baka pakpak lamang yun ng mga pato at gansa na kalat doon. Pagsapit ng ikasampung araw na pananatili namin doon, Bigla na lang nagpunta sa bahay namin yung matandang nagpaupas sa amin ng bahay na yon. May hawak itong kulay puting sobre. Nambuksan yun ni nanay. Isa yung imbitasyon para sa hindi umano'y ikapitong kaarawan ng isang batang tagaron. Sulat kamay lamang ito. Hindi pa uso yung mga printed na imbitasyon. Bihira lang din ang makinilya noong araw. Ayon sa matanda, kailangan umano kaming dumalo. Kaming magpapamilya. Itinuro pa niya kung saan gaga na pinanghandaan. Doon sa pinakamalaking bahay sa pinakadulo. Halatang mayayaman yung mga nakatira doon. Dahil sadyang malaki at maganda talaga yung bahay nila. Tumangon na lamang si nanay. Dahil nahiya na rin naman siyang tumanggi sa matandang yon. Nang sumapit na yung eksaktong petsa na nakalagay sa imbitasyon Eksakto naman na masama ang pakiramdam ni nanay Wala rin si tatay dahil naka ito Nang sumapit na yung eksaktong oras ay ako na mismo ang nagpresenta Na ako na lamang ang pupunta ron Nakakaya naman kasi kung walang isa man sa amin ang pupunta Isa pa, may nakahanda ng regalo si nanay doon sa bata Pumahig naman si nanay at iniabot sa akin yung regalo para ako na lamang umano ang magabot. Malapit lang naman yung bahay na yun. Sa katunayan, habot na ulang. Sa totoo lang, kaya gusto kong pumunta ron. Ay gusto kong makahanap ng mga kakilala at kaibigan. Nababagot na kasi ako noon. Hindi ako sanay na wala akong mga kalaro at mga kabarkada. Kahit sang lugar kasi kami pupunta, ay meron at meron pa rin akong nagiging kalaro. Nang makarating ako sa tapat ng bahay na yon, kagad akong sinalubong ng matanda at ng mismong may-ari ng bahay. Doon ko lamang dinalaman, Sir Seth, na mag pala silang dalawa. Marahil, pati si nanay at tatay ay hindi rin alam yon kung hindi ko pa narinig na tinawag ng nanay ng may-ari ng bahay na yon, yung matandang nagpaupas sa amin. Hindi ko pa malalaman. Ang unang bungad na tanong nila sa akin ay kung bakit ako lamang ang mag-isang ng puntaron. Kagad ko namang ipinaliwanag sa kanyang dahilan kung bakit hindi ko kasama si nanay at tatay. Nakita ko na medyo umasim yung mukha nila at para bang inis na inis sila sa narinig nila mula sa akin nun. Naisip ko pa nga noon na para bang napakalaking kasalanan na hindi nakapunta si nanay at tatay. Hindi na sana ako tutuloy sa pagpasok sa bahay dahil medyo nahiya na ako. Pero inakay na nila ako papasok. Nagulat ako dahil napakaraming nakahain pagkain doon pero iilan lamang kami ng mga bisita nila. Karamihan pa sa kanila ay puro matatanda. Ay yung tipong matatanda na talaga. Purong puti ang buhok. Kulubot ang mga balat. Nakapagtataka dahil puro karne na malalaking hiwa ang mga nakahanda. Gayong karamihan nga sa mga naroroon. May edad na. Mabibilang ko lang sa mga daliri ko yung mga bata na hindi nalalayo sa edad ko. Inabutan nila ako ng plato at sinabihang kainin ko raw ang lahat ng gusto kong kainin. Dapat tumano. Marami ako makain. Habang sumasandok ako ng kakainin, ramdam kong halos lahat ng mga taong naroroon. Nakatingin sa akin. Pati ng akmang susubo na ako ay eh, hindi pa rin nawawala ang paningin nila para bang hinihintay talaga nila kung makakain noon. Matapos yon, nagsikuhaan na rin sila ng kanika nilang pagkain. Halos lahat ng karneng nakahain doon. Matigas ang pagkakaluto. Hindi ko nga halos makayang nguyein. Isa pa, walang lasa at may pagkamalansa. Hindi ko rin alam noon kung anong klasing karne yon na kasi siguro akong hindi yun baboy, baka kambing o kalabaw. Basta, kakaiba yung karning yun. Laking gulat ko nang makita ko yung mga matandang naroon. Lahat sila ay panay ang subo sa mga karne. Inbang tipong parang dalawang araw silang hindi kumain. Gutom na gutom at tila nag-uunahan sa Pagkain. Nakapagtataka dahil nangunguya nila ng maayos sa mga karne. Gayong karamihan sa kanila ay mga bungal-bungal at maiitim na yung ngipin. Pati na rin yung mga batang naroroon na higit na mas bata sa akin. Ay ganon din kaganang kumain sa kanila. Na para bang hindi sila nahihirapan. Hindi sila hirap sa pagnguya ng ganung katitigas na karne. Mabuti na nga lang at hindi gano'n karami yung inilagay ko sa plato ko dahil hindi naman ako malakas kumain. Hindi ko na nga sana ubusin lahat ng nasa plato ko pero bigla na lamang lumapit sa akin yung may-ari ng bahay na yon. Pinandilatan ako sabay sabing, Ubusin mo lahat ng nasa pinggan mo kundi hindi ka na makakauwi sa inyo. Napilitan akong ubusin lahat ng yon. Kahit pa halos ayaw nang tanggapin yun ng sikmura ko. Hindi naman kasi masarap ang pagkakaluto. Malansa na matabang. Nang maubos ko yun ay nagpaalam na ako para umuwi dahil ramdam kong biglang sumakit yung tiyan ko. Bago nila ako pinauwi, pinadalhan pa nila ako ng isang platong ulam kung saan Pinagsama-sama na nila roon ang tatlong putahe. Pag uwi ko sa bahay, kagad kong iniabot yun kay nanay. Si nanay naman yung tipo ng tao na maselan pagdating sa pagkain. Kapag hindi na niya gusto ang amoy ay hindi talaga niya kakainin. Nang maamoy nga niya yung ulam ay hindi man lamang niya yung ginalaw. Sinabi ko rin sa kanya na hindi talaga masarap yung karne. Lalong sumakit yung tiyan ko noon. Nagpapawis na ako ng malamig. Nakaramdam na rin ako ng pagkahilo. Kahit mainit ang panahon noon ay pakiramdam ko. Giniginawa ko. Hindi na ako nakatiis. Sinabi ko na kay nanay ang nararamdaman ko. Pinahiran niya ng langis yung tiyan ko pero wala pa rin. Parang may gumagalaw-galaw sa loob ng tiyan ko na hindi ko malaman na kung ano. Naramdaman ko na rin na parang may malagkit na laway na gustong kumawala mula sa lalamunan ko. At hindi nga nagtagal ay sa yung kumawala mula sa bibig ko. Nag-aalala na si nanay nun. Dahil daig ko pa umano ang asong na babaliw kong maglaway. Mabuti na lang at maagang dumating si tatay. Pagbukas pa lamang niya ng pinto ay kaagad nang sinabi sa kanya ni nanay yung kakaibang nangyayari sa akin nun na mga oras na yun, napatakip pa ako sa mga mata ko dahil nasilaw ako sa liwanag ng araw nang buksan ni tatay ang pintuan. Napakasakit sa mata ng liwanag kaya naman ayaw na ayaw ko itong makita. Ayon kina tatay, noong mga panahon na yon, nagwawala na umano ako, nawawala na sa sarili ko. Hindi ko na rin maalala ang mga pinanggagagawa ko noon. Basta ikinuwento na lamang sa akin ni Nanay ang lahat nang bumalik na ako sa normal. Umaangil-umano ako na parang hayop. Sumuksok umano ako sa sulok ng aming bahay kung saan hindi ako tinatamaan ng liwanag ng araw. Nang buksan umano ni Nanay ang bintana ay bigla na lamang akong nagwala pinagkakagat ko umano yung braso ni nanay nun, kung saan nagtamoy ito ng malalim na sugat, dahil sa ipit ng pagkakagat ko. Natakot na raw talaga sila nang makitang dinilaan ko pa yung dugo doon sa sugat niya. Nang awatin ako ni tatay, ay siya naman daw ang kinagat ko nun. Katulad ng aking ina, nasugatan din siya. Kahit anong awat nila sa akin ay pilit ko pa rin inaabot yung mga sugat. Parang tuwang-tuwa pa umano ako kapag nakakakita ako ng tugunon. Natigil lamang ako sa pagwawala. Matapos buksan ni nanay yung pintuan namin kung saan sapul na sapul sa akin yung liwanag ng araw. Nagsusumiksik umano ako sa ilalim ng lamesa dahil ayokong nakikita yung araw. Paulit-ulit umano akong sumisigaw na isara ang pintuan nun. Iyak nang iyak si nanay, lalo na nang makita niyang sinasaktan ko na yung sarili ko. Pinagkakakalmot ko yung mukha ko, pati na rin yung braso ko nun. Hindi umano ako tumitigil sa ginagawa ko, kaya naman napilita na si tatay na kumuha ng lubid nun. pikit mata niya umano akong iginapos na nung una ay tutol umano si nanay sa paggapos sa akin pero nang sabihin ni tatay na pansamantala lamang yon habang hindi pa sila nakakahingi ng tulong ay wala na rin siyang nagawa kundi pumayag. Nahirapan si tatay na igapos ako dahil nagpupumiglas ako at nagwawala. Sobrang lakas ko umano nun. Kaya naman pinagtulungan nila ako ni nanay na maigapos ng maayos. Matapos nun ay sinubukan ni tatay na manghini ng tulong sa mga kapitbahay pero nanatiling sarado ang mga pintuan ng kanila mga tahanan. Walang ni isa man lamang sa kanila ang nagmalasakit at nagabot ng tulong. Pumasok muli sa bahay si tatay at binilinan umano niya si nanay na bantayan ako ng maigi dahil magtutungo siya sa bayan para doon na lang humanap ng taong makakatulong sa amin. Tinakbo umano niya nang walang tigil yung daan patungo sa bayan. Ilang minuto lamang umano, nakarating na siya doon. Isa sa mga pedicab driver doon ang hininga niya ng tulong. Ikinuwento niya yung nangyari sa amin. At nang sabihin ni tatay kung saan kami nakatira nagsitinginan sa kanya yung mga taong nakapaligid doon. Lalong lalo na yung mga nakarinig sa kanya. Bumakas ang takot sa mukha ng pedicab driver. Gulat na gulat umano si tatay nang sabihin nito na iniilagan umano nila yung lugar na yon. Wala umanong driver na pumapasok doon. Gawa ng puro mga aswanga yung mga nakatira doon. no umano, kukonti lamang sila pero hindi nagtagal. Tumadami sila gawa ng hinahawaan nila yung mga taong bago sa lugar. Hinatid naman na siya ng driver na yun sa bahay ng magpapamilyang antengero at albularyo sa kanilang lugar. Pagdating nila ron, kagad namang sinabi ni tatay yung pakay niya dalawang sumama sa kanya. Yung matandang lalaki at yung anak nitong panganay na kapwa bihasa sa panggagamot sa mga hinawaan ng aswang. May sarili umano silang kalabaw na may gareta. At yun na nga ang sinakyan nila papunta sa amin. Nang malapit na sila sa bahay, ay ipinakita ng albularyo yung dalanyang langis. Kumukulo yun, Na sinyales na may mga aswang sa paligid. Nang makita nila ako ay kinumpirma nila na nahawaan nga raw ako nun. Kaagad silang umusal ng orasyon at may pinainom sila sa akin. May ipinahid din silang langis sa sikmura ko na ikinorte nilang krus. Maya-maya ay nagsimula na akong magsuka. Napakarami ko umanong sinuka nun. Lahat ng kinain ko noong araw na yon, Inilabas ko may mga buo-buo pang karne na ayon sa mga manggagamot ay hindi umano pang karaniwang karne. Karne umano yon ng tao. Nang maisuka ko na lahat ay nawalan na ako ng malay. Nagising ako na walang kahit na anong natatandaan sa mga pinaggagawa ko. Ang tanging alam ko noon ay hinang-hina ako at hindi halos makatayo Nagtataka rin ako dahil napakarami kong mga sugat na gawa ng kalmot. At doon na nga naikwento ni Nani ang lahat sa akin. Nang araw ding yun ay nag balutan kami. Tinulungan kaming lumipat ng mga mabait na antingero Nagrekomenda din sila ng bahay na paupahan na pwede naming lipatan. Simula noon, hindi na kami nakibalita pa patungkol sa mga aswang na nakatira sa lugar na yon. Naging mapanuri na rin si nanay at tatay. Hindi na rin tumatanggap pa ng kahit na anong imbitasyon.